Mirna Gomez, Maricel Rodriguez, Helen Ulalia, Pining Soriano, Tess Balo, Manny Manansala, Karam Elisa Agustin, Arsenio Mariano, at Sinaida Polonida. Para kay personal na pinagona, Nail Sebastian Canlas, Mother Stella Zaire, Pamela Morales, Dwayne Israel Morales, Adrian Magyare, Sean Kyle Flores, PND Agustin, Paul Joshua Casilia, para kay Malawang Kabandanan ng Francisco Pulo, Erlinda Agustin, Alona Ocampo, Narciso Pailao, Pinky Lee, Lelinda Pineda, Fernando Santos, Alma Ziglar, Wilfredo Magyare, Pat Agos, Mayra Bitubin, Lida Baga, Ligaya Marupot, Reden Paras, Bessie Del Rosario, Linda Vizcaino, Linda Santos Agustin, Oscar Lopez, Ted Salidad, Rene Fernando, Clay Hazel Valentino, Vilma Resurrection, John Ibarra, Leoncio Mercido Jr., ating kamag-anak at kakaluguran ng sakit. Alangang Panginoon, kalingapatan namin ang Olavier, Mercedes Mahamay, Mario Badulog Sr., Jose Baga, Filimon Soriano, Esmeralda Magpagan, Lolita Pangman, Karagagay 40 Days, Demetrio Armin, Jose Soriano, at isang ng Malagod, King Purgatorio. Talaga.
Kilalanin ang Kuning Anak at Kuning Espiritu Santo. Amen. Ingino manatili kayo. At kaya tayo Isundo tamo ko'y kakatamo pamigunan. Kaya tutukin Domingo pa, mangumpisa na ko'y manildo. Ing Santa Iglesia sa sadya ng katao. Ini kahanang ilo kailangan niyang tumalan kasakitan, atende, dapat subliyang iyan. At bang kanita, lalo na pagpaging karabanda at pagdaw kaniting Santa Misa, sisyanta ang mukoy kakatama ng kasalanan, manyawat tamang kabatawaran ng Diyos. Mag-upisal po, Diyos sa may palang tuto, at kaya kayong kapatid, uling bigasan at bina, kinisi, ama na dapat, at niyayaliwang kakulangan. Uling ito ay panagpupo ang Santa Maria ang Kapilanman Birhen, kaling sa kalaman ng Diratang Santo, at kaya kayong kapatid, hindi panalangin niyo po, King Diyos sa tinupa. in Diyos sa may point, tuto pakaluluwa ng katamo, at king papatawad na rin kasalanan ng tao, idala na batas sa kinpiyel kananagaw. Amen. Manalangin tayo. O Diyos ay mami, tenang may ing sarili mo anak, at ing met mabukit pali, kaning dayos ing kekengyaku, at iba't ing kayang kamatayan, ibubuting labis-labis ng ukol, ning met mabayong ketawan. Pagkaluban mo keng ketagan, tuki kayo, baning lugod mi, ang tiburing manyibir at tula kaligtakan. Itiyagod mi keno, in kakapilan namin Ginoong Jesucristo, anak mo, ang magbibiyag ko ang pari ng bebo at ning banal Espiritu. Diyos, manggaman kay alananggaw. Amen. Pamamasa nito, kiniduloy ko, pero naranig ko, darating na ang panahon, nung kapilangawa ko tayo kasunod, karimemele, inislas, at karimemele, hinito. Ene ang kalupo, hinitangkat ko kasunod, mag-ewa ko, pambeling ka rin ang ako, inyang binit na sulod, karamdaman ko, at lingkod ay lipat ni Mary anti kung asawang lalaki kanelo, ere ti panan ni kasunduan. Antiya kanini ibayong kasunduan, agawan ko, karigmema din ni Israel. Ibibigay ang kautusan ko, king mabilog ang panataw, at isulat kay iti, karing-karelang puso. Ako ting maging karelang Diyos, at ilan naman ting maging balayan ko.
Alam ng kanito metong magkarela at turo at sumami ing kabalena, pag-ibaluan mo yung Ginoo. Uling balura, ring sabla, panibating peha manatundili at peha manatundili. Patawaran mo ing karelang kasalanan at kalikuan ko ing karelang dapat makasalanan. Ako ing Ginoo, ing magsalita. Amano ing Ginoo, Salamat kay Diyos. Gawon may malinis ing puso mo o kapong Diyo, kapong Ginoo. O Diyos ko, malunos ka manako. Huling malangkuhos sa lugod mo. Huling malagol pangalulo. Wasan mo lang ring kasalanan ko. Wasan mo ing sablang akong dewakan. At linisan mo sa lakong kasalanan. Gawin may malinis ing puso ko, O Diyos ko. Ibayo may ing pinagluman ko. At katapatan ibiyag ka. Pero po tatabi bigyan kang harapan. Emeral ako ako. Espiritu mo, banal. Ibalik may ako, itang tulang, bunga ni pamagligtas mo. At gawan mo kong mapaminto, kigsaglang kaburigan mo. Kanito, karing makasalanan, matulang kay itulog, ingkaya kaputusan, at kaya magbalik langan. Pamamasa ni ba, ing sulat kay Hebreo. Hindi akaban din at episode. Yesus, idaw niyang panalangin at may kapuyang maskan at may nais arapan ng Diyos ang makakapagtas iya di kamatayan. Pauling hindi pagkumbabayad nito, may kiramdaman ng Diyos. Isahan, yan anak ng Diyos. Bibiyasa namin ito, papamintatan ng iyang masakita. At inyang naitanap niya, yaning naging panibagalan na lamang daw kaligtasan para arin ang
sablang aking tuugin. Amado, iigin, salamat sa Diyos. Salamat ka, bukan pa naman ang mayang balita. Hindi lumabis ang sumuyo kanako. Kailangan niyang tutok kanako. Nga nalito. Nung muro pa rin ko, karinya naman, ikarasuyo. Ang Ginoo manatiliyaw niya kayo. At kaya Pamapasa ing mayang kabalita at pagkang San Juan. ligaya ka. King panahon na ito, ating mapilala Griego, aming ating fiesta, bansang daw. Linapit na rin ni Kang Felipe at ang Bensayna, Galilea, pag-isabi na kayo, malyari kayang akin, Jesus. Pintala ni Felipe y Andres at sinabi na hindi kayo. At ilang adwa, linapit na ng Jesus at sinabi rin hindi, pag-iban ng Jesus. Tinatang na in oras, bandi paligayan niya ting anak ng tao. Ting katuluan sa sabihan ko kaya subali mo nung manabuyaw, ting kabul, ting inutil pane at mati, manatili ang pinitig. Tapos nung mati, mamungay ang kakal. Ting tao malugod king Vienna ni Mahamakya, tapos ting isakul king Vienna ni Yang iti, manatili ang kaya, ang king Vienna anananggaw. Ininuman bisang sumuyong anak mo, kailangan niyang tuki anak mo. Nung lumo ka rin niya naman yung kalasuyo ko, para malamingin mo ako, ininuman susuyo anak mo. Ngayon mababalisa ko mamisip, nang sabihan ko wani, iligtas mo po kimora sa ide, alin, uling itinig sakta ng bakit tinatampo, bandikilan ting nasakitan ay di, igpa, maramalan me, inagyo. Kanina yung mga siwan, iba't na sinabi na, paramalan ko ni at paramalan kepang kasiwali. Ting taong at syukarin din ng daiting siwan at sinabi na, menulun, tingalwa naman sinabi rin at ikangyal ang may magsalita kayo. May iba Diyos, ting siya iti meron lang yan, uli ko, none uli ko. Panahon naman at ulan niya iyang iti. Minaminigin pamuntok ni tingyaku, at botang itas na namu bago ng yaku. Ilapit ko ka namu, ringsan lang tamu. Sinabi ni Tipa, ipakilala na nung makanan mo rin, ipapatid. Tayo ng balita, tingkakatang kaligtasan.
Bayan paging ng Diyos po kailangan. Ini po inamanggido rin pamamasa para bukas na uli kalimang Domingo ng Kwaresma. Ang ikapantutuging Domingo ang umpisa na tuwing Manilo. Nyapin, dedik iting panunay Kwaresma niya po pamagsadya. Nyapin, sa kulungan po ikiyamatang pemeran. Ang kasakitan at kamatayan ng pangasuki ng Biblia ng Ginoo. Importante ako hindi. Ang iyang pagbibay siya, Jesus, nung iya dumalang kasakitan, mati at subling Biblia, subling iya, alata pamulit po kaligtasan. Amen. Yan kasakitan, kamatayan ng pangasuki ng Biblia, o inipo'y peka importanteng dilig sa relasyon ng Manilo. Kaya Manilo, akal na araw, panayin kong daramdamanin, mahal na mahal tayo ng Diyos, kaya mahal ang ating kaligtasan. Kailangan pang ialay ang kanyang buhay para sa atin. Kaya alam mo ng Romans chapter 5 verse 8, Jesus died while we were still sinners. Kasama na po'y mamamati para ka rin taong makasalanan. Ikayo po sa aking burian, mati kayo para ka rin maya o para ka rin maro. Sana ba sa burian? Lagi ang buri para sa kamakayan. Pero mas buri tao, magdusa tao, para na rin maya, alito. Nung kasalan din, buri durian kung dumaan ng kasakitan, mati para kaya, ang iyang diri. Mas buri tao, imati tao, para ka rin maya, kesa ka rin maro. So parang niya, kung kaya si kaso, lalo-lalo na kasalan niya, mati na parang kasalan mo, yan niya pandokto. Magandang tao po niya, ini inggan na tao pamagaral Panginoon ng akin tao po inlugod na ng Diyos kaya tao. Bakit kailangan niya pang dumalang kasakitan ng mati? Nyapin, ikitang po alin may nalabasa na Domingo. In Kristo may kataguna sinaming dumala niyang kasakitan, patindi, tapos ikanumal ko suliyan niya. O di kanyang sagyan ito, na nangyayari ka rin alagad na, may sirang doon, inya pinaliway aspect. At natanda na niya po itong transfiguration of Jesus. Minaliway aspect, pangkalita, pasin na nanulog, kinbaya magpapumbe, kailangan niya pang dumalang kasakitan at mali. Yan, tingnan mo rin at doon naman alagad kinbundok na rin tapo at karen minaliwayos bakit din kaya pagpupay. At ang timorin po, babalikan tao sa Santiago, parang ibigatan ng Manilo, na nung sinabi na rin kaya tamang Ginoo, nung makanan rin tinasibot siya, ikubing ka na kansunan, makanyan niya ang dapat itas inganak ng tao, at kanita niluman ng salban tayo ngayon, ni Pagdiyan Ananaw. So, itas siya, nangitang itas, huwag ang itas na rin ni Panginoon ng Diyos, itas din Diyos. At yung kanawa ng kabantugan niya, ingay ang papasuting niya, at ang itas ba gawin niyo po, pwede yung sinabi na ng Ginoo. At anyang bilang kasulog nito na nakuing pera ng tao, na ng Jesus at yung templo, sa kanditing templo, at inugaling at lumando, itanangan ito, masumang. Sa kanditing templo, yung templo pa tayo pinigay ang katawan, pag hindi, tapos itanuan ito, ni Panginoon niya, masumang.
At kini po Ebanghelyo pinasa naning katang ito. Subali mo managuyan in gabon in binutil panin at mati, manatilyang dilitin, tapos mong mati, mamumayang tagal. Nanong pinapansinan, sinabi ng nakapong ng Yesus, inumanan niya kasakitan, patindi, tapos sundigan niya. Amen. Uri na po sa ganita, Yesus, hindi yung panyatang yan ikiniyako, bago na hindi yung misyon. Hindi ko na, itakabukan ang aming misyon ng ikiniyako. Inisyon ng Yesus siya kinikiligtas sa katao. Makanan na katang iligtas, kikapabilatan kayo kasakitan, kamatayan at panganunting miye. O hindi po, bakit kailangan niyang dumatang kasakitan? Kasi in ng Eliminiano, it is an imperfect world. E ako perfecto iyan, e tao perfecto, imperfecto lang luya. Inya pinuri na maging perfect tao na naman. Puri ako maging perfect tao, makasadya dumatang kasakitan at mali kaluwa ng Kristo. Amen. So, doon na po nung Kristo, dinala niya ng kasakitan at medikal, tumalatang kasakitan at mali. Tapos ni Jesus, sinublihan niya, itapos din ang diya. O hindi, Vietnam, makitulad siya ng Kristo. Kaya tama po ang kalimutan. Kristo, dinala niya ng kasakitan. Nagtatayo po. Nanulang tingpin ang masakit yung dena ng anting katulin mo ang manak ng Kristo. Nanulang po yung dena ng yung kababayan ang kasakitan. Hindi na po kung dena ng kababayan ang kasakitan. Wala kayong minya kasakitan. Nanulang po yung kababayan ang tingin dena ng kasakitan. Anak ng Kristo. Yan, laway niyo po ang gawin kasalanan. Ipamayag tao ka rin kasalanan, na rin tao katingkir na taong kasalanan, yan din yung kasakitan. Nasasaktan. Nung Kristo, ipamayag namin kayang kasakitan at kamatayan, ihapugin pamayad ng karing kasakitan na rin tao din kinatang kasakitan. Iyan bitin kinatang kasalanan. Iyan bitin kasakitan ng kamatayan. Iyan bitin mabibigyan ng kini. Kanan na yan. Kristo, yan ba yung may mayad na rin kasalanan ito? Ikapabilang namin kayang kasakitan at kamatayan. Itama ko, ipamayag na rin kasalanan na at kasalanan na rin alawang tao. Yan din kaya tao kasakitan at kamatayan. Amen. Hindi na po parintas. Ulit-ulitan kaya rin kita na may ang masakit kasakitan at pinta. Yang isundo tayo piling pamakalan sa Santiago kung pinagkaran ng Malilito na ng Jesus. Tinatang na yung oras, pamipaligay niya, tinatang na yung tao. Nanapuit ang oras. Tinatang na yung oras, pamipaligay niya, tinatang na yung tao. Yung oras ay tayo pinagkayan kasakitan, kamatayan, at pamanuntigyan. Tinatang na yung oras. At tatandaan niya po niya, memoryo ng anak, kaya pagkasalan, ng anak na niya. Linapit siya mamameriting anak na Jesus, na sinabi ka Jesus, kaya pagtang lang anak
na pwede ng Yesus, babae, pati na ng oras ko. Nakitang oras sa iyo. Oras na may taliyan, pinigay ang kasalitan ng kamatayan. At pangos ng Hebre. Ngayon anak, tinapat na oras. Tinapat na ang kasalitan. Patente, tapos sundihan niya. Katutuan sa sabyan ko kaya, subali mo nung manabuyan gabot binumilpate at mati, manabili ang dilidid, tapos nung mati, mamumay ang takal. So, kasibali ko, sabyan ay kasakitan at kamatayan. Hindi ang kasakitan at kamatayan, sundihan niya at mamumang takal. Takalang maniwala kayo, takalang salbantayan kayo, takalang bugot ang Panginoon. Pero bakit kailangan dumana niya pang kasakitan at matiya at subligan niya. Bayan in kaligayan, kasakitan pa. Amen. Panetay po isipan ito. In kaligayan, in tabumpin, isalit yung kasakitan. Panibubog sa sabihan ka rin parang Diyos. Nung uri kasakitan, ang isa ko. Amen. At nabubo ka rin seminarista. Nung uri kasakitan, ang Panginoon. Uling impieta mo, ibisig, kaya niya ko, may kumiyang kahinang iwan. Amen. Nyamin po, ni Kristo, sinabi ng mga paunay ni, inumandisan po ni anak mo, isang willing kayang sarili, usahanin kayang krus al dulo, nga nagsaklos at kumiyang anak mo. Gawin mo na panahon, huwag ang tutukin ng Yesus sa kumbing sarili mo, usahanin kayang krus al dulo. Yang pinangalan si Teresa Pamela, ginawa niyo po bakit di lang tutuloy kayo? Bakit? Bakit naman Yesus ulingin pa kayo kasakitan? Amen. Pero nang sinabi ng Jesus, kung di ka naman maminimot, ibigin rin niyo, yan tutugin. Ako tutugin. Hanggang magtutuloy, tutugin. Kung yung sinabi na, pusahanin kayang krus al todo. Al todo. Pusahanin in krus kasakitan. O hindi po yung pagbilang yung katawang ng pamanubi ng Jesus. Nung yan bilang ng kasakitan, tumanan ang kasakitan. Pero yung kasakitan, gawin niya, bakit di palitan ni Jesus? Tinala ng kasakitan ng pwede. At sinuli yung pwede. Kaya palitan niya ni Joseph pa. Uling pwede mapamito niya. Nanapin po, tutupin kaya tayo buring kasakitan. Inuwaring piso ng kasakitan. Ngunit alam ko, impapupating manuwa. It is always the way of Jesus, the way of the cross, the way of suffering. In pagpapaking kintinaya mo, yakin krus ng Kristo. Ang yakin pala na ng Jesus, in pagpapaking kapahamakan, papuntang dagat manuwala siya. Tapos, dagat papunta kinigil na nagdara, mag-ikot siya. Pagkalin ng sakit. Kaya nawala na, inuupan, ilalagyan bulan ba ng mga misakit, ito baka nilalamdaman. Pero talagang pumakan niya, hindi po masisiro. Hindi, patigil ko rin niya. Makanya, karena apa yang kemudian aku katakan
Pwede mo pinaramdaman na, no? Tamalas kita, ibigay lang ng bira. Amen. Tamalas kita, masakit siya kung bira niya. Pwede meron takili na may mga paglalaki na yuda, ay tinuusan ko ng rin. Libo, tingnan mo manunggali kung anong sisit ko. Kaya magulay lang tao, maling pagbiyan kayo, kaya yung mga yun. Nana ko, kasabitan, dahil hindi tao. And a suffering. Pakiramdam kayo, may natahan ng karal ng kasabitan. Pagdupin ang kasabitan. And a suffering ceases to be a suffering when you accept it with love. Tanggapan ni kasakitan, bibigyan ng lugod. Tuwag ang tinggal ni bibigyan ng lugod. It ceases to be a suffering. It becomes a blessing. Amen. Tanggapan ni Royan kasakit at kasakitin kasakitan o ang tinggal ni bibigyan ng lugod. Po kasakitan. Manel kanya blessing. Grace. Walang tingkat may bigyan ng lubot dahil pa ng Jesus. Ang grasya. Inyapin o ang na ito dapat tutugi ang Jesus. When it becomes a blessing. Niya kakalabot na ako in krus e kasakitan. Niya mining demonyo pilit na katamang lilisya. Yung demonyo umuring kasakitan. Uling kasakitan kahit naman ng Yung tanongbe ang isang kasakitan o pagpotang tingkat ng binggan ng lugod maging blessed niya, maging tanan ng kabanalan. Pagpotang tingkat niya, yung kasakitan, yung isakitan niya. Amen. Ulitan niya. Pagpotang tingkat ng kasakitan, yung lugod, yung kasakitan, maging blessing niya, maging grasya, maging kasakitan, yung kasakitan. It was Jesus, is with us. O yan. Yamin, in Kristo, kailangan niya mati. At mo pa na niyong pinutin pa. Kailangan matutut siya, mati niya, pangkanin at dahil niya, at mamumaya. Walang mamumaya, dahil po, nakapangan ng sabihan lang. At alam, bibigyan. Makanya niya ng second quarter. Nana po, ikaw manugod ibigyan ng ipapamagyan. Lawin niya ito yung sabihan. Ikaw manugod ibigyan ng ipapamagyan. Dapat yung isakul ibigyan ng ibigyan ini manatili tayo ang dating na nanangaw. Nandiyan ito. Ikaw manugod ibigyan at ipuwaring kaluguran tayong ibigyan ako. Nararamdaman kong lingkod, numulang may mga sarili mo, gusto nito. Ninuman ang malugod, hindi na mawalayo. May pahawak yun. Dahil hindi naman, impyera, mo. Akin na impyera, alam. Ninuman ang malugod, impyera, isin impyera. Orang-orang bertinggi, bakit nasusuyo ulit kagulat tinggi. Bisang magsakripisyo, orang-orang bertinggi. At ulit kagulat tinggi, bisang magsakripisyo, bisang mamobra para tinawag ito, dahil kawalan ang kagulat tinggi, mawala yun. Gawin nyo niya ang sasabihan ng Ginoo.
ing manut, ing biena, ing ebisang magsakripisyo, ing ebisang mangobra, ing kasalantayan, mawalay ing biena, pero iwalay din, kaninya aking ing biena. Nagay na bakit? Tinanong ko halimbawa. Halimbawa, ikaw masanti na imaga. At ikaw masanti na relo. Rolex siya, may isang 100,000. Nenanakaw kasal. Uling makuha tayo hindi na sa silulunjay relo, Rolex, mana. Pananita, o hindi silulunjay, kay Bajay silulun, mayari mo din kasal ng naman. Isipok niya, pananita, akicil. Halimbawa, isipok niya, pananita, aking netetutuhin. Kaya Biyernes siya, ibating niya, pananita, aking netetutuhin. Ibating niya para ang Kristo at buwatan binating niya karin memang aking netetutuhin. Amen. Ulitan ko. Nung ating ng mga kalina rin, kay ba't may dinapin ang dawan isipin niya, pang may akin, kasi bang isipin ba't akin, hindi Christian, ibating bigyan, ang kanina, akin, bigyan. Ibating niya pinagpapag sakripisyo, kalimutan mo bigyan, ang Kristo. At walang kiriman bigyan, kanina amin, akin, bigyan. Amen. Ya, kailangan po ipating ka ng Diyos kalangalan ng Kristo. At huwag ka magpaling ngayon. Mamumayan ka. Mamumayan ka. So yan po, teach children how to love. Turuanan mo rin anak yung panalugod. Pero turuanan nyo matulog. Turuanan nyo lang mo na naman mag-sacrifice. Tingkayan natin, hirap na ulit kasabihan. Utos may nanak, at inyong gagawan, sakuli mo. Ano yung sakuli mo? Wait, nag-isa na pag-inglisa na ba kayo? Kung anak niya yung injeta, kaya lang ulit kasabihan. Teach them how to love. But when you teach them how to love, teach them how to make sacrifices. Teach them how to suffer. Ulihin talutin, mag-isa, kasabihan. Ikay kung may pagwaking din. Kanina siguro, kanulukan. Pero ngayon hindi pagwakay. Bakit hindi pagwakay? Ulit takalin sa sakripisyo. Takalin din na ng kasakitan. Halipon, at po na may pagwakay, nipin pa na diyan ang karimpenan. Ulit may pagwakay, at yung pong anak, na nagdaman yung karimpenan, isasabihan ko rin nga ang pinanganak. Eko, uri pagkasal, ting anak. Eko, uri padalas na rin anak at kasakitan na diranan. Yan po ang mawala na rin pinanganak. Itang minalala sa uli mawala ulit na dinaan kasakitan. Lumendong kuripan ay darat ng kasakitan. Kung dumanan ng kasakitan, kaya sa dilig kasakitan, panarang and tuturuan. Ano ang dumanan ng kasakitan, magpapatid ulit na bago the value of something. Yan, tuluan niyo, mamaling ang problema. Kaya naman ang kasakitan, Kaya ako magluwalo ng kasakitan, dahil ang tinaas kasakitan, kay paglaling kasakitan, kaya pinag-tapos. Dahil Kristo, kay paglaling ng kasakitan, bintay, kay paglaling sino pinag-tapos. At
So yun po no cake, no pay. E Cristo cannot fail. E Cristo tinggal kesakitan, mede, tak bertemu dengan putra, sino kaya po. Inya mencoba ini, memang kapal, ikayang kesakitan, ikayang mamatay, ikayang pangulutin mede. At pamamagitan susundutan ng misyon ng Kristo, kailangan lumanan ang kasakitan, mabila, dapat sundin ang Diyos. At ang manapit kaya na isunduro ng nanang kaya ng Kristo, ikapabilan tao. So yan po, sana igunahan tayo masalesing kasakitan na manay ng Jesus. Oleh karena Tuhan murah Yesus tentang yang mati kehidupan yang datang tapi yang pamit ing panggilan yang kaya kesakitan kamatay at pangulutin Amen. Ipasyamkan angin kanatang kesalahan kayanan sasalkan tayo po Picture is may quiet to. Dinalaking batot yan. Kaya sa Kristo man ang nakatugtong ang inuman. Pinagliling bayan ba na Espiritu, may bayit ang Santa Maria Virgen. Dinasa dalang ng upayang Porsyo Pilato, may pakaping krus, mente at likod ko. Hindi payang kalimete. Hingga tumaldo, sinublir may Pepe ka siya manuwa, makantulog, wala ng Diyos, ikaw may pakong tulog. Iba't ka rin magbalik na naman Kevin, ba't ka rin mabili, o may mga sasalpatan bukid banal ng Espiritu, king Santa Iglesia Katoliko, king Panasamapit Santo, king Papagaw ng Kasalanan, king Pakasabdi ng Meting-Mete, at king Pia ng Manggo. Amen. Kepamilaan ng kamar ng makayagyan ng krus, pagnasan mo, ilapit Jesus, ng sablang tao, ng kaya sarili, natang manalangin, Ginoo, iligtas may ingketang balayan. Ginoo, iligtas siya ang pamamayan. Para karang ay gunahan na inkarelak sarili magtuna, saya, at kapanaligan sa ringang lima. Banmanatili ng akal kay Jesus, sarito suiwan na, mananalig na ang Ginoo, iligtas siya ang pamamayan. para magdakal ang biktima ng giyera at karahasan. Banay na manalangin ng kailan pag-asa. Nune bagkus ang nilalagay ang Ginoong Jesus. Hindi ang kasakitan at makayaman ng siganan at kapanaligan iba't kaya. Manalangin ka hindi. Ginoo, iligtas siya ang pamamayan. Para kaya ang tawag mo naman. Bakit ating babae na ano ang kaya ni Jesus? Ang tiyak inspirasyon at pamamaraan ng yakatang panaligan at tetanan. At dapat ng maging lalong kamdalan sa pamilatan ng yakatang pamang malasakit. Manalangin ka hindi. Ginoo, iligtas siya ang pamamayan. Ngayon po naman kang ing salitang kabagtasan. Ginong Jesus, manatili kayo makulat kayo. Ikaw sa kami karing oras ang bibina kayo. Ekesan di pakamani kayo, ngayon manggaman di alanan kayo. Amen. Thank you.
tamu kapatid na itin kanatam kung matanggap iyarapan ng Diyos ing pangayupayan ko. Tanggapan niya sa alam dito, itigdaw na kailangan mo. Kikikapuri at kanilayan ni Kuyang Lagyo. Kikakatamang ikasaplana at mabilog ng Santa Iglesia. O lubos mayupayang Diyos, iti sana tsak O lubos mayupayang Diyos, iti sanang sakripisyong garamuni, ilakono ni kasalanan ng dinidan mong sala, ing kasalbantayan ng Kristiyano, iti agurmi ing kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginoo manatili ang kayo, iyak lang o ring puso yu. Pasalamatan tayong Diyos sa ginoo. Tunepin karapat-dapat at nagtuliling pasalamat lamang parati at numan kain, o ikaw Diyos king manananggang lubos mayupaya, kapamilatan ng Kristo ginumi. Ing pamaylas at kamatayan ing kemanan, migdalang din, king meto yan, tigil ring puso iban niya kapurian, king kenang ligaya. Ing upaya ng krus, pigalang ng ing kayatulan mo, kanitingya, at ing pamagari ng Kristo, may pahuking krus. Pupuriyan na kawagin, kambiring sa damang hedat santo, king alit ng bibnong ligaya, at namin kakalagaw. Tunay kami banal o ipam, ikayang panibataning sablang kabanalan, ulitin ang pangpalagubumi, mabanalan mo sa narinayang tinupay ng Espiritu mo, bantaragyan magawa ng katawan at daya ni Ginoong Jesucristo. Bayan ikaw sa luking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinabi, at ipasalamat siya kaya, irasunin at binyan ng karikayang disipulo mana. Tanggapan niya iti, ikoman at kananye, iti kanakong katawan, amin daw para kere. Makanyan mo naman ay patingapunan kituwaning kanis. Pasibayang pepasalaman kaya, binyaning kanis karikayang disipulo mana. Tanggapan niya iti, ikoman, minungkokan iti. Iti kanis yung kanamang daya. Ing daya ng bayo at nananggalang tipan. Ang nimubu para kayo at arabalin sa mga tao. Bagketang ni patawar daling kasalanan. Daptan hindi bilang kabigatan naman
anakku. Yung misteryo ng kasalpagsayanan, inyangin kegerakan biaya pa. Ing kamatayan at pamanyuki ng bebe ng anak mo, darang biya kirating tinamin ng biya at ing kanis ng kaligtasan, laging pasalamatan kaya, ingewang kaming atampang talagdarapan sumuyo kaya, mapatumbamaming pangalawago, kigi kami ng sanang misulod king katawan ng gayang Kristo, tipunan na kami ng meto ng banal ay Espiritu. Ganakan may uwing pa, insan iglesyang makataganan king meto yaku, mamiganap iting lugur, kambe ng Francisco ing papami, Florentino ing obispo ni, Ipasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na yung Father Teo, ing kakaning puro ng Romo, ding sablang diakono, at ing labing kapadayanan ng Diyos, lalong-lalo na ding susuyo kaya. Ganakan lalo na ding kapadagling pepay na walang maninayin sukinye, at ding sablang biyang nabi, tanggapan mo sa aking maligayang harapan. Pakaluluan mo keman, gawad mo keman karapat-dapat bangkatin king biye alanhanga, bangkayagan ng Maria, Inbirhen ni Luling Diyos, kambilang sa Jose, ding apostol at ding sablang banal, at inupat kimal mong kaburiyan, king kakawaning panahon, uriyan dapat maligayan, kapamilatan, Yesu Kristo, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambelat kayo, ipang mayupan tutup. Habang ng Banal Espiritu, uriyan dapat paramalan hanggang king alanang. Abiyay ni kapatid, may pamamamayan ng Diyos, ikantatay, panalangin at tiro na ng Ginoo.
Mayor King Sablang Maro, malugod mangipag-alubing kabayapan king panahon ni, Banking kasaupan king ang papaluto, para kami likhamus king kasalanan, at ligtas kaming sablang kanidaligan, kabang manilay kami pambili maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kami dalakang habos. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya ng apostol, ing kabayatan kalakuan po kaya kayo, ing kabayatan po babiya po kaya kayo, kaya masang po baligtan din kaya kami kasalanan. Nulilawag may kasalbantayan na rin kaya kami sa Iglesia, at pamayaman ng mong bilugat at pangking kabulian mo, ikay nabibiyang kong mang-ari, mangkaman kay alanangga. Ing kapayapaan ng Ginoo manatili sa kapilanlaw kaya kayo. Makita mo kung ining ikakamenong taong king kapayapaan. Kapayapaan po kaya kailan, kapayapaan Kristo. Kordero ng Diyos, minalakong kasalanan ng Yago. Kordero ng Diyos, minalakong kasalanan ng Yago. Kordero ng Diyos, sa minalakong kasalanan ng Yago. Ang Ginoo ng Yesu Kristo, ing makaibe tunay kapayapaan at kaligtasan kaya naman. Tagabantayan uling one na rin mayos kingabunan ng Kordero. Ginoo, at matapatang pero kasi naman ang kumakas.
may upayang pa, kapamilatan natin sakripisyo para tigasan ng manatiling kasalumetong ng Yesu Kristo, anak mo, at pinarakayan ni katawan at daya, uliling inuni, manggaman di alananda. Kasi bayo po, inganak ng Diyos, kailangan niyang dumadang kasakitan, pati at suminggi, para kanilang ipagkaligtas sa tao. Makanyan mo na ang kaya tingbiyan mo, kailangan tayo ipatik, para kanila akit tayo. Kabaligtaran ng maluluting tingbi, mapatingin piyanaan, pero nung iman may alam-alam kang Kristo, akit mo tingbi. Kanilang kanto, ninuman yung susuyo ka na mo, para malamingin pa ako. Nung makananaw ng para makananaw ng Joseph Pine anak na, ulit ngayon mapamituya. Ita mo para malanang katang paningin pa, kota, susuyo tao. Hindi. Hindi mo manatili kaya kayo. At bendisyon naman kayo ng balbud at Diyos kating kaya kayo pamilya, ingin pang imanang ating Espiritu Santo. Insan kami sa midaw ni umetan ng ilang kapayapaan.